Hindi ako mag-section nila dyan. Sige na. Adik, sana sa kaya tayo. Okay. Maglaw mo. Kaya na yung ito ko gano'n. Hindi naman kaya. May dapat. Wala niya. Wala ko yung kapam. Dapat kaya namin sa tayo. Ano mo muna ka na kanya? Talo mo sa area. Ano mo lang? Last week. Sinapit ko rin siya. Hindi mo talagang patansin naman siya. Kaya namin siya. Babalik na naman ako dito. Nagalit na lang. Sinabi ako ito. Wait. Kaya ako kakapansap na ano. Kasi may na ano. Ano na kung yan ay agency ngayon. May huli pang meeting sa ito ba ba? Yung sa sumisisi. Kung nagsampil ngayon sa mga budget. Pati niya, ano, implementation na tapos mag-jump na tapos sa kumpanya. Mabuhag sa kumpanya. Naman ako, yung bagamitan sa ano kayo, mag-program niwa. Sige, pag-rent ka muna rin ito may dialing mo. Sige pa, naka-malatay. Business sa tayo baga. Yun na ito, so, ako rin, may kung nag-feel ng mga ano, Laguna ka, Laguna. Kaya pa, balang sa muya kayo sila, ngayon pa nito, pinabong ka na ba so, pwedeng ano, pwedeng may taga-sanapin na nakipag-coordinate duman sa Laguna. O kaya, so, duman sa Laguna, pwedeng doon kinakaitan. Kaya niya, so, di ako mandaling ka, sabay na, kami naganap sa sarong taon. Kami nakapag-ulan sa sarong taon na rin. Ikaw, Sinda, punta niya ako ngayon. Mamamay, minadali ito sa kung may kuha ka itong employer, so mga nag-interview pa, may kuha ka itong tiyo, kaya pinaluwag na nung. Kung masok yan ngayon ng mga ano, graduate na niya, kami, lubi, wala na po kaya. Hindi mga nakakabay nito man niya na ako dyan. Siguro ito na, mga graduate, na pwedeng magawa ito po niya. Iyo. So mga, ano ka ba yung mga? Ganda yung bandabang yung mga ano, bagong enrolling. Nagkaroon talaga siya. Kasi ba, mag-graduate na talaga. So, ikagay niya. Sira daw na kumpanya ng lumang. Bakul yan, naling raport sa Facebook. Makulang 5 kaya sa pulo na kumpanya. Pero puro Laguna o iba-iba. Iba ba? May mga dikdik kasi ano, magkakaroon. So, actually, ay, iguang dikdik. Iguang ba? Narigas kaya sa tapak. Mga dikdik ba? Pwede nakipag-coordinate talaga sa ano. So, taga-Sanope, may naglakaw kaya na matanda kayo kang si-Jeffrey. Baka ngayon gusto nito mag-participate. Ako sa niya. Pinikid niya kami niya ang nakalaan or only everything. Sabi sa kami. Yeah, may only nila sa at talagang naka-indicate doon na bago mag-graduate kami. Pwede ito nag-graduate na. Oo, nasa sinanyang ang mga dano. Sinarihan nga rin. Pabor sa mag-graduate. Oo. Ikaw ba na maka-graduate? Ang nakot ka, exclusive sa pao. Exclusive para sa mga graduate. Sabi yung mga tao, kami nila. Kung ba magay na kayo, halos na magpapay man, makay po na trabaho. Pero kaya nag-eskwela. Kung may mahilig ka dyan na applyan na yaw mo susunod sila natin, sanay ka mag-apply. Di ba ba? Hindi na mismo nag-resign, no? Mga bawa niya, mga makakasapot ang gagawin. Pinost pala nito sa Facebook ang gano'n kayo. Sino, tapo ko, kami lang mo.
ganyan na mo, magabi. Ano, kami na dati kayo at mong ganito. Nag-invent sila din po ganyan to. Kami ganyan, sikat na pero tao ko pa na isang taon ba lang, sa saktong isang taon na bago nirelease yung ano, grabe niya ako. Sila pa ako. Pangit ako. Hindi ko sasabihan yung ano, apply na naman ang magayon naman. Kaya na lang, palang yan na dati, San Francisco pag nakali. Alam mo na ng pikikipo, pero yung mga ano, pero experience mga yung mga ano baga, mga sponsor, may sponsor natin dyan. Sa akin ito, mag-sponsor automatic, i-enroll ka dyan sa San Francisco para 2 years na ka na dyan. Minali nga ako siya, so sa computer, kasi ka lang sa mapong the first year, may lang natapos ko, first year, punta na, may bayad dito kasi. Kung under test na rin, yung mga may budget ko lang. Iyo, under test dito, may ano pa nga, may dalawa. Galing ko, mabit ko, tulong taon daw ka bata. Ano yun?
Wala.
Sarap lang. Dua kayo. Kaya na ba? Ano yun, di ba teleport? Uy, yan na lang pang ilaway para yan na lang pang bilisan na o magaling ko ng teleport. Doon paano ka sa zero? Doon pati likod, patro. Kada paro doon, pag zero, doon ka. Bisa na ini.
Di talent.